Ginkwestiyon ni Iloilo 1st District Representative kag House Deputy Speaker Janet Garin kung parte wala sang tuyo nga destabilisasyon ang pagpalapta sa mga bomb threat lakip na sa mga eskwelahan sa Iloilo. Sa iya pagtindog sa plenary session sa Kamara, ginplastar ni Garin ang serye sa mga pagpamahog sa mga eskwelahan sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Pahayag sang kongresista, hindi na isolated case ang nagakatabo kag tuma na ini ka magkaalarma. Ginmuno sining nga klaro ang pattern kung saan makitaan gin nga may nagapanikasog nga maghatag sang kahadlok sa mga tawo. Mag-umpisa sang kinagkamo kag maguba sang normal nga dalagan sang kabuhi kag edukasyon sang mga taga Iloilo. Pahayag sini bisan nga naklaro man sa otoridad nga wala sang bomba sa mga campus. Hindi madula ang kahadlok kag ang trauma nga nadala sini sa mga estudyante. Ang pattern ay malinaw. May nagsisikap manakot, magtanim ng pangamba sa taong bayan, magpasimuno ng kaguluhan at sirain ang normal na takbo ng edukasyon at pamumuhay sa Iloilo. I am not sure who the mastermind or who is the brain of all these bomb threats series happening in a series. But mind you, my dear colleagues, sa dami ng problema ng buong mundo ngayon, sa impact ng climate change at sa impact ng peking balita na pilit ginugulo hindi lamang ang ating bansa, kundi ang buong mundo, kaakibat na ang pagsira ng bawat ekonomiya ng iba't ibang bansa. Ito pa ang isang paraan kung saan tila sinisira at tinutugis ang magandang bukas ng ating mga kababayan. Ginmuno naman ni Garin nga hindi lang sa Iloilo nagkatamo ang series ng bomb threats. Dili nang kaginbuyan silang pamangkot kung naangot ini sa tuyo nga gubon o kung pahuyangon ng gobyerno. Ang pinakamalaking dagok nito ay ang pagtanim ng kaba, pagkabahala, and distraction in the educational sector. But moreover, what boggles my mind is the fact na tila hindi na lang ito sa Iloilo. At narinig ko nga, sa kagalang-galang narinig ko, na nangyayari na ito dun sa mga ibang lugar. Is this related to people trying to destabilize our country? Is this related to people trying to sow fear in our country and sowing distrust in our government? Kasi sa ganitong laban, ang kawawa, taong bayan pa rin, Mr. Speaker. Nabalian ang dugang pahayag ni House Deputy Speaker Janet Garin.